Okay, so let's create another example. Okay, so with this ano lang din tabs folder. Ayan, or tabs project. Ayan, so gawin lang natin, delete na lang natin tong tabs and then let's create from scratch. Ito, homepage.html. Tanggalin na din natin yan. Profile. Okay, delete. And then, of course, yung ating app routing module, ayusin natin. Okay, ang ititira lang natin yung ating path ng home since hindi naman natin tatanggalin yung home. And then, yung path na default which is magre-redirect siya sa home. Okay, and then, remove natin yung profile, yung tabs. Okay. And then, yeah. Delete natin. Then, let's open a file, Ionic serve. Okay, so ngayon, that pala hindi na natin dinelete to. Yan. Okay, so but anyways, gawin natin siya from scratch. Ayan. So ang gagawin natin ngayon is a combination of side menu or sidebar and tabs. So bali ang gagawin natin, palalabasin lang natin yung tabs inside our specific page. So let's say for example sa page ng profile. Ayan, so ibabalik lang din natin yung profile kanina. So okay, so gawin natin, let's add another command prompt dito and then Ionic generate page. Okay, Ionic generate page and then we have here profile. Okay, so ngayon we have home and then profile. Okay, so hindi pa natin sila nakikita ngayon. Gagawin natin muna is gawa tayo ng side menu. Okay, so open natin yung ating app component.html. Okay, para dito sa inside our Ion app, gawa tayo ng Ion menu. Okay, and then inside our menu, yun yung makikita natin sa ating sidebar. Okay, so once na nag-generate tayo ng Ion menu. Okay, so ang importante dito is yung paglalagay natin ng content ID. Okay, you should type it small letter content and then uppercase yung letter I. And then pangalanan natin tong side nav. Okay, and then actually ito, yan yung side nav na yan, yung content ID na yan, tatawagin natin yan dun sa ating Ion router outlet. Okay, by doing ID, adding ID sa ating router outlet and then tawagin natin same name or same content ID ng ating Ion menu. Ayan, so save natin and then with that we have now a sidebar. Okay, so with those codes. Ayan, so yung ating menu, pwede natin siyang, meron siyang parts na katulad ng simple page nitong homepage. You know, we can add Ion header, Ion content, and then Ion footer. So let's add Ion header inside our Ion menu. Ion header. Okay, and then we can add Ion toolbar. Again, para mas kumapal. Okay, so again, kapag wala tayong Ion toolbar, so makikita nyo yan. So let's say test. Yan, maliit siya. But if we will going to wrap test on Ion toolbar, then tsaka pa lang natin ilalagay yung test. Ayan yung itsura niya. Okay, so we can bump a little bit pa dito sa ating test. Instead na literal text lang siya na nasa loob ng toolbar, we can wrap it inside our Ion title. Ayan. And then test. Okay. So, yan. So, kung gusto nyo siyang igitna, let's say, for example, gusto natin igitna yung test na yan, we can add a class in here na reserve sa paggamit natin ng Ionic. Okay, so, pwede natin tawagin si Ion text
center. Okay. So, center natin ngayon yung text inside our toolbar. Okay. So, saan ko nakuha yung Ion Text Center na yan? You can search sa ionicframework.com, and then inside our docs, punta kayo sa guide. Under layout, we have CSS utilities. So, ito yung mga CSS utilities na po pwede ninyong makuha dito sa ating reference. We have text modification, alignment, transformation, responsive text classes, element padding, margin. Ayan. So, you can use anything. Ayan. So, makikita nyo po dito, we have Ion. Kapag ginamit mo si Ion Text Left, o yung class na Ion Text Left, mag-align siya into left. Okay, o di kaya right. Ayan siya. So, actually, ito yung gagamitin nyo sa kanya. Ayan. So, without yung period na yun. Kasi that period represents class. Ayan na siya. Yung class na tinatawag natin. Hindi mo na siya tatawagin na ganyan. Okay? So, we have test, and then let's add color in here. Let's say primary. Okay. Then, so we have primary test. Okay. So, gawin natin oops. Okay. So, we have primary. Yan. Close ko muna to. Control B. Ayan, para ma-hide yung ating Explorer. Ayan. So, palitan natin to. Let's say, navigation. Okay. And then, in our content, okay, labas na tayo dito sa header ng ating menu. Okay, nasa loob tayo ng menu. We have header. So, labas tayo dyan. We have Ion content. Okay, so dito tayo ngayon gagawa ng ating Ion list. Okay, wherein pwede tayo maglagay ng Ion item. Ayan. So, lagyan natin to, let's say, home. And then, we will going to redirect to another item, papunta naman sa profile. Right. So, tingnan natin. So, we have home and then profile. Okay. So, pwede natin pagandahin to, no? Kung napapansin nyo yan, hindi sagad yung ating line ng ating list. So, we can add attribute like lines and then equal to full sa ating list natin ilalagay. So, with that, magiging full na yung ating list. Ayan, wala na siyang bakante. Hindi na siya naka-inset. Inset by siya by default. Ano? So, now, pwede rin natin dito, instead of Ion item and then nandun na kagad yung text, pwede nating singitan sa loob ng item natin. Okay, so pwede tayo magsingit dyan ng Ion icon. Okay, so let's say since it is a home, so gawin natin siya or tawagin natin yung name na home. Kasi yun yung pangalan ng ating isa sa pangalan ng ating icon. So as you can see, yun yung home. So ngayon, sa napunta na ngayon yung ating label. So we can add label in here. Dito na siya ilalagay, home. We can add like that. Pero mas maganda, if you want to have a more control with this text, pwede natin siyang i-wrap up sa Ion label. Okay, so inside Ion label, we have home, and then etong icon natin, I guess pwede natin siyang ilagay dito sa kanan. So by adding in here slot equals end. Ayan, para hindi sila masyadong dikit doon. Ayan. So we have home and then like so. So ito, kakopy ko na lang tong Ion item, buburahin ko tong profile, and then paste natin siya, babaguhin ko tong icon nung profile natin, let's say person. Okay, and then profile. Ayan. Okay, profile. And then icon.
Okay. So now, syempre, kailangan nakiklik natin to na ina-navigate natin sila between home and profile. Okay, so control B natin para lumabas yung ating explorer. Yan. So, pwede natin i-check yung ating app routing module. So, kung gusto natin pumunta sa home, ang path na gagamitin natin ay home. So, kapag gusto natin pumunta sa profile, profile yung gagamitin natin. Or simply, again, redirect or reference na lang kayo dito sa ating folder names. Okay, so balik tayo dito sa app component.html wherein doon tayo gumagawa ng side nav natin. Hide muna natin yan. Control B, yun nandito sa left. And then, in our ion item, let's add router link with capital letter L. And then, punta tayo sa home, of course. Sa ion item natin siya inilagay. Ganon din sa ating opening ng ion item for profile. Router link is equal to profile. Okay. And then, let's try this one. Home, profile. As you can see, yan. So, lumilipat na siya. Wala pang laman yung ating home. Okay, so for us to make side navigation na nagtataggle siya every time na nagkiklik tayo or yung nag-automatic close na ganon, we can wrap our items, yung ating buong items, ayan, into Ion menu toggle. Ayan, para every time na magkiklik tayo ng ating link or router link ng list natin, automatic na siya nagko-close. Okay, so we can add in our home and then profile. Okay, punta tayo sa ating open natin to, Control B. Okay, so let's design our home first. Okay, Ion header. Let's add Ion toolbar. And then Ion not title, so Ion buttons. Okay, so gagawa tayo ng buttons sa ating toolbar. So pwede natin siyang pasukan dyan ng Ion menu button. Okay, so yung Ion menu button na yan, siya yung automatic na kapag kinilik natin itong Ion menu button na to, kapag tinawag natin yung Ion menu button inside our Ion buttons, ayan, so magkakaroon tayo ng toggle na parang hamburger na buttons. Ayan. Save. And then we have here. Ito yung sinasabi natin na Ion menu button. Okay, so once na i-click mo yan, so automatic nang lalabas yung ating side navigation. So dito, pwede tayo mag-add inside our buttons. Ayan, nasa loob tayo ng buttons. Pwede tayo mag-add dyan ng Ion title. Wherein dyan natin ilalagay si home para alam natin kung saan tayo napupunta. So home and then profile. So we're going to create for profile mamaya. So ayusin lang muna natin yung home. So kasi gusto ko muna siyang dagdagan ng icon. Okay, so let's say add icon tayo dito. Ion icon. So name natin na let's say home. Okay, and then slot is, so try natin home na ganyan. Ayan. So, kahit na hindi na natin lagyan pala ng slot, ayan. So, automatic na siyang nandun sa may end. But, as you can see, medyo sagad siya doon. So, with the use of CSS utilities, again, so meron tayong padding dito. Hindi na natin hanapin dyan, pero gagawin na lang natin dito. So, makikita nyo na lang dito sa CSS utilities yan when you explore it. So, dito sa Ion icon, pwede tayo maglagay ng class. Again, katulad ng ginawa natin sa ating Ion title dito sa ating app component. Yan. So, class and then yung Ion text center natin. But, of course, hindi naman natin siya ita-text center. Ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng padding. So, pwede natin tawagin Ion padding. Okay. Pwedeng Ion padding. Okay. So, pwede na natin i-save yan. And then, as you can see, mayroon na siyang spaces. Pero once kasi na tinawag natin yung Ion padding, magkakaroon siya ng padding sa taas, left, bottom, and then right. So, kung gusto mong sa right lang,
same output, lalagyan mo lang siya ng padding end. Ayan. So kapag nilagay mo padding start, dito siya magkakaroon ng padding, hindi natin makikita yung effect kasi malayo naman siya talaga doon. Okay, so let's add end na lang. Ayan. So as you can see, we have home. Now, let's add a little bit design dito. So pwede natin gawin siguro sa Ion toolbar is add a color like primary. Ayan. So now, let's copy this one and paste it on our profile page.html. Yan. And then, change lang natin to ng profile. And then, we have person, yung ginamit natin kanina. Okay, so once na nag-click tayo ng profile, so punta tayo dyan sa ganyan layout. Now, again, gusto natin na dito lang mag-appear. Okay, so dito lang mag-appear sa profile yung ating tabs. So, ibig sabihin, dito sa profile mismo, page.html, unlike nung ginawa natin na gumawa tayo ng designated tabs na page, so pwede rin natin ditong gawin yun kay profile page.html. So, ang gagawin natin, okay, so kahit na nasa labas siya ng header or hindi, kahit na nasa labas siya ng content, Ion content or Ion footer or Ion header. Ayan, pwede natin gawin yun. Ion tabs. Okay. So, Ion tabs and then Ion tabs bar. Tab bar. Ika lang. Check natin. Ion tab bar. Okay, Ion tab bar lang. Hindi tabs bar. Okay. So, Ion tab bar and then inside Ion tab bar, we have Ion tab button. Okay. So, last time, ang ginawa natin, naglagay lang tayo ng Ion label. Okay. Ion label inside our button. Okay. So, let's say, katulad nito, let's say, nung nagpunta tayo sa profile, let's say, gusto natin meron siyang profile na pang private, meron siyang profile na pang public. So, yun yung gagawin nating tabs dito sa ibaba. So, pwede nating ilagay dito. Let's say, this one is for public. Okay, save natin. As you can see, we have tab public in here. And then, we have another button. Okay. This one is for private. Okay, so we have public and then private tab dito. So, pwede natin dagdagan ng icon yan. So, lagyan natin dito ng icon sa ibabaw. Yan. So, bago natin siya i-copy pala, yan, i-layout na muna natin yung isa lang. So, dito, sa taas natin ilagay. Ion, icon. Okay, and then, name natin. Okay, let's say public. Meron siyang earth. Yan. Ito yung for public. Ayun yung icon natin for public. And then we have paste na natin yun, kasi ito lang na may babaguhin natin. Lock siguro. I don't know kung mayroon lock. Let's reference na lang, Ionic icon. Okay. Let's search lock. Ito. Lock closed. Meron siyang lock closed. Hindi na natin kukunin yung outline kasi gusto ko yung field lang na ganyan. Okay, so we have para sa lang public. This one is for private. Okay, so we have public and then we have private. Ayan. So, ngayon, syempre, gagawa tayo again, katulad lang nung ginawa natin kanina na tabs, parang page lang din yung gagawin natin. Okay, so gagawa tayo ng public page and then we have private page. Okay, so gawin natin dito. So, inside our tabs, let's generate another page for, tawagin natin tong Ionic, generate page, tawagin natin siyang, since under siya ng profile, lagyan natin profile dash public.
Enter. Okay, so ito yung profile public, and then we can create another one for profile private. Okay, so we have private and then profile. Sweet. Okay, so now what can we do is to in here dito lagyan na natin yung ating yung tabs button na nakalimutan natin kanina. Yung tab, tab lang. And then i-redirect natin siya dun sa may, so let's say private, public. Ayan. So tingnan lang natin dito sa may app routing module kung ano ba yung pangalan nung path natin kapag tinatawag natin si public. So we have profile public and then we have profile private. Ayan. So yun yung tatawagin natin sa ating profile page. Ayan. So sa ating tab. Ayan. And then this one as well, gawa tayo ng tab. Profile dash private naman siya. Okay, of course, hindi pa siya lilipat ngayon, dahil hindi pa natin ginagawang children. Okay, so kailangan kasi natin gawing children nung ating profile, yung profile private and then profile public. So again, to do that, so we can head over to our profile routing module. Ayan. So, and then in here, sa ating path na yan, so we can add comma and then let's say create tayo ng children. Okay. And then since it is an array, ayan, so gagawa tayo ng first na array natin. So meron tayong path. Ang path natin dito ay C. Okay, so since kinapin na natin yung kanina, ito, path public profile, so we can copy na lang to. Tsaka yung private. Ayan, copy natin yan. And then head over tayo sa profile. Okay, yung pinaka main natin. Routing module.ts. Okay, replace ko na yan dito. Okay, so again, Control B tayo. So, meron tayong cannot find module. So, dagdagan lang natin ang isang period. Ayan, para makukuha niya na ngayon. Okay. So, save natin. And then, let's try to add muna. Okay. So, Control B. Add muna tayo ng contents natin dito sa private page.html. So, let's say this Ion title. This is private profile. Okay, and then copy natin yan. Paste natin dito sa ating public page.html. And this one is public profile. Okay, so pagka-click natin yung public, this is a public profile, and then we have private. We can now head over to private profile. Okay, so ngayon ang isang lang natin dito, dilemma again, katulad nung ginawa natin last time. So let's say, let's head over, of course, sa ating main page. Ayan, wala tayong problema kasi sa home page magre-redirect. Okay, so once na nag-click tayo, for example, profile, napupunta siya sa profile, and then, or wala siyang tabs, and then punta tayo sa profile. Okay, so meron tayong tabs, pero hindi naka-redirect kung ano yung beginning ng ating profile. So ano yung gusto natin makita sa kanya agad. So we can head over again dun sa ating dito, app routing module.ts. Okay. And then once na nagpunta tayo, hindi tayo sa home. Okay. Profile public. Dito tayo magpunta sa profile routing module.ts. Ayan. So once na nagpunta tayo dito sa, dadagdag tayo dito. Ayan. Comma. So, tignan lang natin ng mas malaki
Control B, liit lang natin ng konti para makita nyo yung content niya. Okay, so eto, ayan, so etong bracket na yan, ang closing niya is yung nasa may line 27, wherein eto yung mga routes or eto yung mga pupuntahan niya. Okay, so eto yung una niyang pupuntahan. Okay, so yung sa pagka-blanco, pupunta siya sa profile page sa sarili niya, ano, kasi nasa profile tayo, ano, and then dineclare lang natin yung kanyang children. Now dito inside our path nasa may una, ayan, yun yung unang directory natin or yung unang route natin. So pwede tayo mag-add dito. Ayan, bago tayo mag-closing ng ating array. Okay, array ito nung una, ito. Okay, ito, not ito hindi yung children. Okay, so dito tayo sa pinakabuong routing module na. Pwede tayo magdagdag dyan ng another object which is path. Okay. Okay. And then redirect to, okay, saan tayo magre-redirect? I-redirect natin siya sa profile slash, okay, profile public. Profile public. And then path, lalagyan natin yung path match is equal to full. Ayan. So yun yung idadagdag natin, save natin. So home, and then we have profile, as you can see. So yun na yung default na magiging loading page ng ating profile. Okay, so which is ina-adapt na natin ngayon. So every time na magkakaroon tayo ng design when it comes sa ating profile, so meron tayong dalawang pagde-designan na most of our concern. Okay, so number one is yung ating profile public, and then we have profile private. So ngayon, ano yung mga po pwede nyo i-design dito sa mismong head ng profile? Ayan, so as you can see, pwede nga ninyong lagyan ng let's say header, kaya something like other content na makikita nyo dito sa may taas, or not actually, kahit na hindi na dito sa content niya, and then sa footer, kasi these tabs serve as your footer. Again, it depends upon your design, or kung paano nyo siya kung paano nyo naiisipan ng design yung page na to. But on this example, ayan, so we will be using profile for adding this, ayan, yung ating menu toggle, and then yung by defining kung saang page na kayo napupunta, and then of course yung ating icon.